po. Nandito po ngayon sa tindahan. Yan, maulan. Umaga. December 9, 2022. Maulan po ngayon. Dadalawa lang po kami sa tindahan. Yung baka. Baka. Naghahatay po kami ng pasahero ngayon. Ambon. Mga bata ay basa. Kawawa naman. Ayun, may gabi. Daming gabi yung gulay. Sarap yung ginataan. Maraming mga kapaglaro na ulan. Ayan po ang presyo yung kusunahan. Ayan po mga pila sa unahan. Ayan po presyo na papay, mama yan. Urago na presyo din. Ayan, doon po kami nakain ng pansit pag-almusal. Ayan. Pero kami, natin namin maglabas yung mga nanay, magsusundo sa kanilang mga estudyante. Inastol ko na yung baka ko at ano eh. Baka naman ay matibay yan sa ulan. Pero sa init, mahina, mas daig siya ng kalabaw. Ang kalabaw naman, malakas, matibay sa init, mahina naman sa ulan. Ano sige po? Magkano po ang dalahikan? Ay, dalahikan. Gampiyat? Hindi ako makakatakbo din. Ikaw, Chong. May huli po kasi ngayon din eh. Ano ngayon ay verde? Nasa kayo, dalawa. Napa sa Kuya Reggie eh. Verde sana po ngayon. Ano nasa sa Kuya Reggie? Dalawang yun. Alin? Si Baria yun. Hindi ba si Baria? Hindi. Barya yun, papasakayin mo. Ano ba si Baria? Libre yun. Sabi nga hindi, dito ako pipila. Nadali ka ba? Wala daw po. Oo. Oo. Ano daw? Ewan ko. Wala naman siya nun. Ha? Ewan ko. May sundo ako, malapit na eh. Meron nga, may gamit nga sila. Tirahin nyo na, Chong. Tirahin nyo na. Eh, arke na sana. Kaso hindi tayo pwede tumakbo ng bayan at ay mahigpit ang ano yan, huli. Wala yung ano, yung may prangkisa na isa na kasama namin. Yan. 3 na kami dito, nadagdagan na kami. Yan. Ito yung pinaka ano na, ano, parang tatay namin dito na, Ano? senior na po yan. Ayun siya, ano. Baria yun. Wala si Baria. Sa? Sayang, ikaw sana pinanonood sa dalahigan. Tagalde. Sasakay na sana sa amin yun. Ano daw?
Wala, sayang. Kamusta na? Ay, ang pipira, Jong. Angelina. Angelina, Angelina. Angelina naman. Angelina naman yan. Ayan po. Pesalde, di ko maabot. Sa'yo sana namin ibibigay yun eh. Alay. Yung, papier? Yes? Papier. Nasaan? Ayun na, dumating kay, sumakay na kayo anak. Oo. Araw nyo pa kape ngayon, no? Pero din yan eh. Ay, 300 yun. May karga. Lagyan mo na lang ng ano. Maggupit ka ng papel. Di ba 3 yon? Iba-iba yung shape nun ah. Tapos dikit mo ng tape. Hindi, asawa ni Manili. Asawa ni Manili yan tayo. Manin. Ganda niya, magigyan siya. Ayun ba yung asawa nun? Ito po ang pinaka, pugi na. Pinakapugi. Wala sa walang katipan. Ito po yung mga, mabait po yan nung, Hindi pa lalasing. Bali, 4 na po kami, nadagdagan na po kami ng, yung pinakahuli po ay, gusto namin dun. Apat na. Ako po dito namumuno sa... Nababahala na kay Angelina. Angelina, Angelina. Ayan. Gahantay po kayo ng pasahero at wala ang medyo maulan. Ang susundo ng mga bata. Ito pong gabi sarap gulayin Ayan, dami po niyan Diyan po kami nakuha pag nagulay kami. Ayan. Baka. Ayan, nilalamig na Ito po yung tricycle ni Oragon TV Vlog po. Ayan Papay Mamay. Ayan po yung tricycle ni Oragon TV Vlog. Dito rin po ang pilahan ng jeep. Nandito sa kantuhan. Kabilaan na po kami. Yan po yung kasamahan ko na kasamahan ko na sundalo. Pero awol na po yan.